Yan. Ayan, medyo na yata. Against the light. Yes. Alam mga subscribers, ngayon po ay February 5, updated therapy ng ating pasyente. So more on naka-program tayo ngayon sa kanyang upper limbs, kanyang kamay, since na malakas na po yung kanyang lower limb. So ipoprogram natin to every movement by sets, by counts. Kapag ba, kung saan, ilan tayo? 20. So add tayo ng 5, 25. So gagawin ngayon. So ganun pa man, may konti kaming gagawin. Magpupunin muna kami. Yeah. So ngayon ay February 5, therapy ni Marcelo Nura sa may Makabaklay, Sapang Bayabas, kaya Kabalakad, Pampanga. So watch the video din yung aming program na ginagawa. And again, kung kayo ay bago pa nanonood, scroll down po kayo para makita yung kanyang mga improvement. God bless po. William Rogers na ba na sinasabi ko na Lord God, kami sa Mateo 6:23, pag sumakitan mo na pagkakita ng Diyos na bagay pagkakaroon sa Diyos sa mga muli, hindi niya kung magabay, kinakasan, ng instrumento, ng mga kabay ko, at hindi po kapatid sa kanyang naman nagkakaroon sa Panginoon sa aking diskarte, alam, ektika, mga taknik, programa, anong ito, bless mo ko ng gala sa mga sa aming bagay nito, sa pangalan ng Jesus. Amen. Yun ano mo, yung full mo full. Yun ano ang full mo. Sige, kaya ka. Ang full. Yan. Yan ang full. Ano mo full? Sige. Full. Sige, look. Sige. Mayroon kami ka na. Sige, gandili. Tumak pa. Nagpagyan ha. Sige. Nagpagyan ha. Okay. Yan. Tuloy mo ka rin. Tuloy mo magpipwing. Namilyari eh. Ay, yun. Tim ha? Pagkako natin ha? So, focus muna ako ngayon sa kanyang dito sa upper limb niya. Since natin yung kanyang mga part, so, sa kaprogram ko. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
15, 16, 17, 18, 19, So lahat po ng finger movement na lahat ng ginagawa ko ng account po ito, nakaprogram po ngayon since na malakas na po yung niya. Again, I'll program yung kanyang therapeutic dito sa kanyang kamay. Saya akan cakap ni, bos. Di ba? Sige na yun eh. Sige na yun, ba? Sige na yun eh. Bukas ito yung therapy na yun. Hina mo. Alam mo therapy ka? Masasistay mo yun. Siguro mag-apply tayo, kaya mo sa mga kamag na pala, wala na kaya siya. Bisa limakan? Ano na ka? Bukas yung therapy mo. Bukas yung therapy. Ay, bukas yung program. Bukas na lang, yun. Wow. Kaya na ako naman. Ito mo siya yung therapy. Lakad-lakad na kami. Kaya babae. Lakad na. Daw eh, na nga masyadong makaikin. Yun na kanyan. Dito mo sa sumo. Nakarin kabitis. Importante kayo ni. Wow. Siguro kasi mag-lock kasi. Nagpa-check up ka. Nagpa-check up ka. Kulang. Wala sabi na. Mga tangal. Basta ko. Sa daan ako. Mapamanga kasi. Takot mga penga. Tako mo. Ako kaya ka mag-diet ka. Oh, pero kung ba dahil sa ito ako yung rangkwa mo. Wala sabi na. okay yung pala, nagigapin ka. Pero lalakad na, magkakaya na. Yeah. Dati ako lalakad na tayo. Basta yun, yung program yun, may bawas na walwari. May bawas na exercise. Hindi ako nakuha niya. Basta lalakad-lakad lang. Yan lang. Yung bawas ng program. Yung buli ko ito, kakain niya pa yan. Uy, kang perfect. Bayo kila kon yan. Ngayon naman, buli ko kakan niya man eh. Wow, yan. Wow. Na may post care kasi hindi buli din. Kasi nakalala na, kailangan post care. Kasi yung post care, makanami yun eh. Hindi pa, hindi kailangan post care. Kaya pinrogram ko yung mga yun. Kasi may program na yun. Yan ang po masama-sama mo. Hindi, ang problem na oh. Take it. Yun yung bilang. 6, 7, 8. Limawas na program ko yung tubig kaya mo. Oo, ha? Kung pama kasi ka, pero dapat maglambag ka kasi pamon pala yun eh. Scroll mo eh.
kaya sabi mo, dapat pala mag-diet ka muna. Pero nung normal ka nga, Hinanap mo na. nung normal ka nga, okay, hindi ka. Pero nung ngayon ka normal eh. Matako ka. Mama nga boy. Tinamahan pa yung cholesterol. Hindi na ka eh. Yeah. Yan ang sabi ko ka, focus na mo yun, gamat. Diba ka na masayin pa rin yan. Kita ganyan na. Wala ka na masaya siya. Hindi naman. Wala ka practice. Pinwal na. Siya, meron mo. Siya, kasi ka ba na? Sige. Sino yan? Diba? Yan. Ini yang kailangan pulihot. Ini. Sering kolesterol makakain. Kaya na bago kaya ko. Nakatapo. Parang mo nito kami nasi yo. Eh, kaya magtimbang nasi. Nung pagandi ka na, kakanamay mo rin. Kaya mga naso parang buhay. Nung kasasalisin na ka, sa kolesterol yan. Sa informasi yan po. Pwede mo kapayaan sa lang. Dapat may nasi yan. Oo, kasi titak mo. Nasi. May nasi yan. Huli yan, kumari. Babagal niya. Recover niya. Kanan. Pwede mo lang sa nagarpay, nakakamuti yan. Motor. Tapos na makalambot kami. Sila yan tayo. Ipilin tayo. Anak ko. Kasi masalay siya na yun. Ano ka nito yun? Si kakanya eh. Kaya pa? Wala pa eh. May waring. Nalala ka ito, natural lalawan. Ne? Nabiwasan na ito tayo, ganang bahala yung bitis mo lugar. Lakad ka. Kaya talaga eh. Sumingimigawan to. Kala mag-muscle din. Wala mo na boy.
Oo. Nga mo, may iwasan na naging manako. Ganun ba kaya ang gagawa mo? Mag-iw mo na ako. Kaya wala ka na. Sabi ka na therapy niya. Ngayon, tama ka niya. Kaya taka bababa. Na. So, sa kolesterol. Ayan. So, tumakas po yung kolesterol niya. Sarap kumain si Kuya Marcelo eh. So, advice ko sa kanya, control. Control mo. Pagkakamta mo. Tutusin, bagay may mayaman ng gamon. Si stock eh. Pag siga mo, taba ka dyan. Ibagag ka. Namait ang pasyente kung kaya, makarap ka diet siya po. Diet dito. Ang dami. Sini pag siya may electrons ng sushi na. Check na niya niya pare. Mawas na yung mawas na. Kaya may haba yung kaya kasi 2 times man stroke. Patingin mo na bago na pa. Sinakad ka. Painpot ka. Linakad ka. May ibang sarili mo. Nga mo manyaman. Kasi nga manyaman ganun mo kontra yan. Babagay. Masad ko ba ka ng oras? Shoot. Puta mo tutod. Ano yun? Oh. Yan. Salamin. Salamin. Naritas mo na, ha? Wala ka po bang kami ini? Hindi ang problema ko. Siya? Wala, hindi ka pa. Siapa? Sugatan Swing ground Alam niya, medyo meron ba ito pag niya? Smile. Siapa? Miliwan ako sa inyo sa kahit, program. Yung tapos, ulisang niya sila na.
Ayan. Ayan. Oh. Kita na mag... Hindi walang pwesto na eh. Eh? Paano ka naman? Ha? Paano ka naman? Ken, nilabas ko na. Ayos na pare. Siya ba? Ah, ini. Ilan mo siya? Ilan mo siya? Ilan mo siya na? Ito. Ang pag-okay ka na. Abak na. Okay na ba ngayon?
Yung din. Yung na. Tapos oo lang ha. Down ni tayo. Eh? Seperti apa? Oh. Oh. Mamput ano? Dua. Kita lagi kolesterol kan? Diba? So, yan. Sabi, siyempre, ganda mapokus niya. So muli po, ito po yung aming DT therapy. Yung po, verify sa kanyang upper limb. And then, massage ko na lang yung mga rest niya. And then, kuryente. So, same kaming program. Pero mas pinukus ko ngayon yung kanyang taas nga, Brad. So, yan. Malambutan, no? No. Here. Okay, isa. Oh, mga pin na.